Sige na, kain na. Kaya tayo. Hello mga friends. Naka-live po tayo ngayon. Kasi kakain tayo ng dessert muna. Nauna ang dessert kasi gutom na ako eh. Ayan, ito yung sister ko. Ito yung kanya beloved husband. Ayan. At pareho kaming nakapula. Hindi naman kami nag-usap. Pero nakapula kaming tatlo. Siya si Mama. Yes, ano? Yan, si Mama Sel. Yan, nakikita niyo siya si Mama Sel. So, dito po kami maglalunch. Isa ito sa mga sikat na restaurant. Lalo pag sa gabi, marami po tao. Kaya lang sa ngayon, wala masyadong tao pagka ganito. Mga ganitong oras. Si Gabriel Gaming. Nanonood na si Gab. Ayan si Hi Gab! Mega shout out sa'yo, Gabriel! Ayan, nandito kami sa Jack's Restaurant. Ala, tara, kain tayo. Madaya si Mama. Ayan, nanonood na si Gabriel. Hi, Gab. Gab, ayan si Papa mo, Gabo. Daya. Nakalpaway si. Kumain na sila. Ayan si Gabriel sabi niya, sana all. Sabi niya, oh. Sana all, sabi ni Gabo. Kumain lang Sabi kami niya, ng nanonood din si Lola. Sabi niya, oh, hello, Kumain lang kami ng nanonood. chiklan Kain tayo. At nandito po kami ngayon sa Dagupan. Duman kami kasi gutom na po kami. Since morning, pagising ko, wala pang naman yung tiyan ko. Ayan, kasi galing kami ng ospital. Dinaraw namin yung auntie namin na may sakit. So, ito. May. Oo. Kain na Nalino. Good morning po. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Bibigyan na lang kita, sis. Okay. So, kakain muna tayo ng ano. Tikman natin yung kanilang special na leche plan. Hello po. Na nasa Kumakain bangka. po. Sabi niya, hello po. Kumakain po kami. Sabi ni Gabriel Gaming. Kaya Gabo, kain ka Kumakain Gabo. ka, nanonood ka YouTube. Anong ulam niyo? Masarap. Yung kanilang leche plan, pinong-pino po. Hindi Gusto siya ko mayroong nakakaumay. ano. Hindi siya nakakaumay, sis. Asa na yung ito. Gusto ko sabaw. Sabi ko nga ba, may sabaw ako. May sabaw yung leche plan nila. Gusto ko yung may sabaw. Yung leche plan nila. Lagyan mo itong sabaw ng leche plan. Ayan. So, Nataka nga ako, ba't ang dahil sabaw? oo. Tignan mo kasi alam mo ba, si Nightbot, oh. Ayan si Lola Tuka. Hi, Lola ganda. Nandito kami ngayon, naglalans. Oo. Dito ako upo kasi mas maliwanag. Dito ako upong banda. Sayang, hindi makita yung So, upo ako dito ay. Kasi naglalans kami. Ang kapatid ko, anang kapatid ko. Ayan. Isa pang upuan, please. Para may pagpapatingan ako ng ayan. Hello, ang dami naman na isa. Hello, Mary Shalarde. Hi, maraming salamat sa iyong patamsak dyan. lamsak na sila. Thank you very much. Kain po tayo. Nasa against the light. Kusog ka dito, sister. Sabi ni BG sa'yo, sabi niya, maraming salamat sa iyong pa-BG dyan. Ayan. Pag nag-drive ako, yung BG na istambay. Kain tayo. Tignan natin yung kanilang yung ma-take out. Sabi niya, hello, one woman with MFR. Maraming salamat sa... Hello, one woman MFR. Mega love shout out sa'yo. Kayo ni Lola ganda. Maraming salamat. Alam, masarap yung nila dito. Kaya nasa Pangasinan po kami. Ayan, kain po tayo. Ito, oh. Sambay. Ito po yung nila, yung leche plan nila, may sabaw.
Ano kinakain mo? Ito, lechip lang muna kasi gutom na ako. Ito yung naunang ni-serve. Dapat nga ito yung dessert namin. Dessert. Oo, dessert sana ito, Lola Ganda. Parang lechip plan. Oo nga, lechip plan po ito. Dessert namin, kaya kinain na namin kasi gutom na ako. Natatawa si Mama Sel. Si Joseph. Kaya nabulag ako. So maya iikot ko kayo. Iikutin natin yung kanilang area. Kasi iikot tayo doon. Pupunta tayo doon. Ipapakita natin yung view. Maganda siya, maganda siya. Paborito ko yan. Sabi ko, Penge, hello, I'm woman with MFR. Halika, magmukbang tayo ngayon, araw na to. May kalab shout out sa'yo, Beshi. Sabi niya, hello friend, it's si Rose lang si Rose. Hello friendship, halika. Magkasama kami ni Marcel sa yung asawa niya. Kasi dumalo kami sa auntie namin na may sakit, nasa ospital. Maaga akong nagising, kaya hindi pa ako nakakain. Ano yan kinakain mo? Lechip lang tumare. Pang ano ito, dessert sana namin to, kanya lang, kinain ko na rin kasi nagugutom na talaga ako, promising. Ayan o, pasilip-silip si Mama Sel. Ayan yung sister ko. Again sa light, kaya medyo madilim. Dito ka sister. Baka dito. Ayan o, malinaw siya o. Ayan o. Ayan diba, linaw-linaw na. Ayan. Pero tingnan yung Christmas na Christmas mo ang dating nila dito. Ayan si Mama Sel. Hello. Hi guys. Kain tayo. Hindi na, wala na siya. So, kain muna tayo ha, mga sister. Yan, ganyan. Ha? Oo nga. Parang hindi mo maramdaman yung pagod dito ay. Mare, masarap yan. Gusto ko lechip plan. Oo nga eh. Hindi lang siya Enjoy masarap, me. Pino. Hi friends, kain tayo lechip plan. Ano to, pang ano namin, pang dessert. Ang sarap matulog. Suwali ka at iikot muna tayo. Punta tayo dito. Ito yan ito maganda siya. Nandito kami niya naman yan. Ito po yung ng restaurant. Ayan. Ayan. Nasa parang ano to, sapa o parang ilog. May ilog siya. Mayroong tubig sa ilalim ng restaurant. Pero sa gabi lang daw maraming tao rito. Kasi meron siyang light pan. Ayan. So maraming kumakain dito pagdating ng gabi. Ayan, isa to sa mga sinasabing sikat na lugar dito sa Pangasinan, sikat na restaurant. Kilala kumbaga. Ayan. So ganyan, at meron silang ginagawang bago doon. Ayan, siguro sa kanila din yan, hindi ko alam, wala akong idea. Tapos meron sila doon sa gitna na bagong ginagawa rin, ayan, para maging kaaya-aya. Tapos para mas maraming taong pupunta. At tingnan natin, punta tayo dun sa gitna. Sel, vlogger na tayo. So, ito yung yung kabuuan dito ay, ayan, diba, napakaganda. Ayan, so doon yung live band doon sa may harapan ng TV. So, meron din dito, pwede rin bumaba rito para mamingwit. Pwede bang bumaba dyan? Di ba nakakatakot? Sabi ganun eh. Ha? Ayan. Ito. Pero natatakot ako. Baka mahulog ako. Ayan, wag na lang. Dito na lang tayo. Hanggang dito na lang. So, ayan mga friendship. So, punta tayo dun sa kabila naman. Ayan. So, para silang merong
dun sa ginagawa nilang bago na parang ano, kubo siya. Ayan. So ito. Ayan, yung restaurant, yung kabuuan niya. Medyo mahangin-hangin, masarap ang pakiramdam dito. Kakaibang atmosphere. Ito na iba na kahihintay kung makakapag-vlog ako na iba-ibang lugar. Yung kubo-kubo na restaurant. Ayan, kung gusto nyo kumain dito, kain na tayo dito. Ayan. Andun yung ano, yung mga kapatid ko, saka yung bayaw ko. Nandun sila. Ayan. So, nag-loading siya. Ayan. Ito po yung restaurant. Ayan. Ayan. So, ipakita muna natin yung atmosphere ng restaurant na ito. Ayan. So, pwedeng mangisda dyan. Ang linis-linis ng ano nila, ng sapa. Sapa ba yan? Hindi ko alam. So, masarap kumain dito. Masarap ang pagkain nila. Ayan. So, dito na tayo ulit sa loob. At meron pa doon sa kabila pa. Doon sa pinaka-entrada. Yung pinaka-entrance niya. So, mamaya, tingnan natin. Ayan. O, diba? Ang ganda, no? Ang ganda ng design niya. Paskong-pasko na dito sa kanila. Ah, dito. Ito yung dinaanan namin kanina. Ayan. Parang ginawa sila ng ano, tulay. Ayan, oh, tulay. Parang may tumulay kami dito, oh. Ayan. So, ayan. Papalabas to. Rosalie. Hello, Rosalie. Hello, mega shoutout sa inyong lahat dyan, sa mga nanonood. Ayan. So, panapakita lang po natin yung lugar na kinakainan natin. So, ayan. Dito po tayo. Ito yung pinakaharapan niya. Highway na po yan. Ayan. So, mamaya na lang ulit. Pag hindi ako malobat, pagkatapos namin kumain. So, yung lugar na yan. O, diba? Ang ganda. Ngayon na ako nakapunta rito. First time kong kumain sa lugar na to. Kasi hindi man ako nakakalabas lagi. Laging nasa bahay, nag-YT. Kundi naman, nasa pwesto. Ayan. Rosalie. Hello, mega shout out sa iyo, Rosalie. Maraming salamat sa iyong patamsag dyan. Hello. Hello, Soli. Mega shout out to you. How are you today? Thank you very much. Thank you for sharing, Rosalie Green Vlogs. Ayan. So, ayan yung mga staff nila. Ayan. So, ito, ayan na tayo. Naghang. Ay, natingnan dito sa dagupan. Kain tayo, Nick. Yeah. I'm live again. Thank you very much, Nick. Kakain muna ako. Leche plan to, leche plan. Ano to, matamis. Soli, I like your smiling face. Wow, thank you very much, Soli, for the compliments. Good morning and good evening to you. Thank you for coming to my live streaming. Very nice. Thank you po. Ang ganda naman po ng place na yan. First time ko nakarating dito eh. Dinala ko dito ng kapatid ko sa yung bayaw ko. Kasi dito sila kumakain at masarap daw at saka maganda yung atmosphere. So, ayun, dito kami dumaan para kumain ng brunch.
breakfast and lunch. Kasi hindi pa kami nagbi-breakfast. I subscribe. Oh, thank you very much. First time. You are my favorite friends. Wow, thank you very much. Thank you. I highly appreciate it for your kindness. So, let's eat first. Ay, hindi ko na makuha siya, promising. Oh yeah, can. We have a very nice food here. This restaurant, they have a lot of food. Then you can choose whatever you want. Yeah? I'll show you the menu. Yeah, we have a lot of food here. Sir, lugar tayo magpuno bangkay. Taong palang ang Okay. Sige, ito. We have a chips specials. Char grilled. Char lang ah. Hindi to char. Oh, our food is here. Our food now is here. Okay. They're serving now. Ito yung beef broccoli. Ito yung pork barbecue. Invite me please. Yeah, I invite you. Come over here and let's eat lunch. And this is the soup. Anto salay? Fisherman soup. Ayan. Tapos yung fried rice nila. Ayan, sarap. So, yan lang muna ang aming kakainin sa aming tatlo. Siguro naman isa-isa na rin yan. Okay, so let's eat now. Mukbang. Magmukbang tayo. sarap pa rin. Serving spoon. Yung kalaos. Kalaos. Serving spoon. Yung ano ba yun? Sandok. Sandok na maliit. Soup sandok. Hindi na nakakuha yung broccoli to. Bali-bali. Let's try it. Oh, parang puno. Ayan. My favorite. Favorite namin. This is my favorite vegetable. Broccoli. Nahulog, hinugasan mo yan. Ay, joke lang. Ay, Diyos ko, nalunod. Naghanap kami ng serving spoon, yung pala'y nalunod lang. Ay ko, thank you, sister, for your kindness. Ayan, sister ko. Very kind. Ayan. Hilang, baka mabila. Yung barbecue. Pata ng barbecue. Sinitlog mara sa kamatis pala. Ay, ito na lang sil, mataba. Ayan. Sa akin na lang itong mataba. Ayan! Mukbang time! Ayan, na ko ng tay-tay ko. My favorite. Sige man yung ting. Ang sarap! Masarap? Masarap. Sarap. Kain tayo. Set. Ano pa? Soup. Sine, clam, lukan, saka hipon. Kain tayo, kain tayo. Seo. Hi, Suli. Oh. Come over and let's eat lunch here. There's a Papa, dami.
Ano to? What is this? Fish soup. No, no, no. It's not fish soup. Seafood soup. Fisherman soup. Fisherman is called. What is called? Fisherman soup. Mga seafood. So let's try the soup here. Okay, you want? Then try it. Pa. Okay, masarap. Naku mga kapatid. Kapag natikman yung sabaw dito, makakalimutan nyo na meron kayong tenga. Masarap talaga, promising. Malilimutan nyo ang problema ninyo. Kain ka lang ng kain. Yung barbecue nila, kahit hindi mo na isawsaw, masarap na siya. Highly recommend. Malambot. Ito yung gusto ko. Try natin yung kanilang luto. Bagong luto. Bagong luto ito So pag nag-order kayo dito, hello, this is D&D Brothers. Tamang lunch at breakfast to. Breakfast and lunch na ito kasi hindi pa kami kumakain ng breakfast. So ito, pinagsamang brunch yan, pinagsamang breakfast at lunch, kaya tawag ko dito is brunch. So kain tayo. It's yan, sister. Thank you very much. Mega loves out sir dyan sa Malaysia. Hello Soli. Which country you from? Galap shout out sa'yo, Lola Ganda, sa Lola Doka channel from Canada. Thank you very much. Mega shout out to Lovely Me Fashion from Japan. Thank you very much for BG. Kasi yung kapilangaw. Oo nga, bakit nga ba? Sana all. Sa amin, madami. Promising. Hindi ko ba alam bakit gano'n. Bakit dito even one, they don't have fly. Mom, si Margie, hi, sarap pahingi. Ay, kain tayo, Mom, si. Oo, ito, makain ako ng paborito kong barbecue. Masarap ang barbecue nila dito, promising. Masarap. Nasipot ako. Ayun tayo. Parang sister. Ano nga yun? Sabaw. Sarap. Masarap nga. Recommended restaurant to. Ayan. Yung soup nila, seafood siya, seafood. Pero tawag na dito is fisherman soup. Masarap. Malambot na bakas. Masarap sila to. Ha? Ang lambot, no? Ang lambot ng barbecue nila dito, promising. Hindi kailangan makipagtulakan ng ngipin. Gusto ko yung taba. Sarap. Marinig. Minarinig daw ng isang buwan. Kaya malambot. Yung pork barbecue. Maagat yan. Maagat lang. Magagat. Sarap. Parang barbecue nila. Kaya tayo.
Barbecue. Kaya yung iba, hindi ko nakikita yung mga ano nila, ha? Yung ibang mga message dyan, ha? Kasi, cellphone kasi ang gamit ko. Kaya hindi ko masyado makita. So, mukbang muna tayo. Oo, kainin niyo yung laman mo. Ayo, kamukha na yung basketball. Mahangin. So, kano mga friends gift? Mama naman. Oh, di kaya mga ano siya pa, mga extra. Kanin pa ako. Kanin pa. Kain pa ako. Ito. Kain tayo mga beshi. Sarap ng ano, ulam nila dito. Ang sarap nila magluto. Ang sarap magluto ng shit nila. At mag-i-enjoy ka talaga ng pagkain nila dito. No? Ha? Shuko. Ano? Nalanda ako kasi. Oo. Kain tayo. March 9 may niya kami kasi. Yung sabi nyo, di ba March 12 dapat? So, yun ako lang. Happy birthday lamang kami. Ito, yung clam sila, clam. Pero naligaw na siya. Naligaw na yung laman niya. Wala na siya. Hindi ko na makita. Baka nandito na iwan. Baka naiwan dun sa malaking mangkok. Papa yung birthday. Kain tayo. Parang ano. Yung kain tayo. Ito. Sana walang kumanta sa TV. Kasi pag may kumanta, nagpatugtog, ala, patay tayo dyan. Baka masipyat tayo. Kasi may TV dito sa likuran ko. Malaki naman ayun. Hindi naman gano'n marinig yata. Doon sa, kumain ako sa McDo. Copyright. Tugtog. Masarap sipsipin. Ito. Ang dami nila. Ito yung sabaw nila sa Yung asura na. Ano? Nadadan ako sa pwesto, Sim. Magpiprepare ako man. Nandun na si Ryan yata sa pesto. Makabaha sa baba. May mga naanod pa. Kuya. Against the light kasi sa likuran dito. Kaya medyo madilim. Kasi. Hindi ba Sarap naman ng sa sabaw. nalangaw ya? Amugoy.
Kain pa tayo. Ayan, kain tayo ng ano, broccoli. Ayan, no? Broccoli. Beef broccoli. Ayan. Yung beef nila, oh, masarap siya, malasa at malambot. Yung kaya saltan nila. Kain tayo. Maraming salamat sa mga sa nandyan na nagbigi-bigi sa akin. Mega love shout out sa'yo, friendship. Thank you very much sa yung patambay dyan. Kaya mo na ako. Sila, ito ba yung ano? Ilang gigabyte to siya isang araw? Doble. Doble yan eh. Ito, Tapos yung libre niya, araw-araw. Ito. Sa loob ng 24 hours lang yun? Hanggang 12 midnight. Masarap to, talaga masarap. Pasamang pitin pa ba? Dahil Nangyay ako ng sabaw. umami gagawin siya. Naalala kita. Ha? Nalala kita sa ganyan. Favorite mo yun? Ay, lolo ko yun. Sarap. Yung taba. Ang sarap. Ito, kanin. Kaya ako. Ay, sabaw. Tama na ito. Kanin. Dami na. Sarap ng sabaw. Iba rin nalagay ng sabaw natin. Hello, hello. Mega love shout out dyan. Kain po tayo. Naglalangs po ako. Parang sa bahay lang. So, ito yung nawalang ano, nawala na po na yan. Ayun ba yun? Ito na nga. Ito na nawawalang ano. Baby's plans and adventures. Dan sa'yo, host. Kain tayo. Halika, kain tayo. Ito, yung ano, yung laman ng clams. Ito. Ayun na kasi, yung sabaw nila dito is seafood soup. Pero pinangalanan nilang ano, fisherman soup. Ito pa, oh. Kasi kinukuha nila dito sa sapa. Sapa? Ano bang tawag dyan ay? Diyan nila kinukuha yung ano, dati. Yan, mga alaga. Ano bang tawag dyan ay? Hindi ko alam. Ilog? Ilog ba? Fish pan pala, oo. Fish pan. Nakalimutan ko. Diyan nila kinukuha yung mga niluluto nila dito. So, sariwang-sariwa. So, sa ating order kayo, huhuli mo na sila dyan. Nakaloko. Yan, yung mga ano na, mga alimango dyan, yung clams nandyan lang sila. Ano. Kain po tayo. Naalala ko yung ano pa, yung pinatay nila yung lahat ng tilapia. Ang daming tilapia si San. Oh? Kasi mambulo si Ray. Bangus pa. Thank you very much sa pamilya in the house. Nasalala. Yan, nabusang na tayo yung sister ko. Ayan o, yung hipon o. Kain tayo. Yaw, kumain na. Seafood to, seafood. Bawal. Soup. Matama to sa seafood soup nila.
Ako kasi, naman ko na lang. Sasarap na to. Nakakaugi pa. Sir, Ha? naantok ako. Nga eh. Kaya gabing kita. Sarap ng sabaw. Talagang sarap sa baw. Niluto ko lang. Diba hinaya ko? Papa. Ayoko na ang sabaw. Ayoko. Gusto ko nga yun eh. Kakainin ko yan. Kasi manipis. Ano na yan? Balik-balik pa nagturod ba? Ano ang kapatid ko to eh. Hindi ako na lang kakain. Kasi kapatid ko to taba. Inihaw na taba. Masarap. So walang sausan talaga no. Ito talaga. Hindi na kailangan sa upo. Oo. Inihaw na taba ng baboy. Ito yan eh. Lubak yan. Ayun na. Nalabat ako. Pwede talaga yung power bank ko. Nalabat na naman ako. Ang galing malabat yung cellphone ko eh. Dati mo pa. Pinapatasan mo. Hindi mo ko napapansin. Nahanap ko yung naman niya eh. Parang yun po. Yan siya. Alin sel? Yung barbecue. Parang nasang nagpagkatusino. Ano natin? Tawa natin. Ayan, nilagay nila masarap. So, mapapakain tayo talaga tayo dito. Pag kumain kayo doon, mapapakain kayo ng marami. Ayun na dahil. Katangko naman talaga pa. Tangko, ano ka ba? Naguto na ako nun. Ang wala lang alimasto. So, paano yan? Mamamaalam na ako. Naka 40 minutes na ako. Ako makain. Ang panglipot-lipot. Paano yan, mga kapatid? Ang sarap yan. Maliit na ba yan? Pero maliliit kasi na yung nesta. Naglulunong na ako. Kaya mamamalam na tayo mga kapatid. Ha? 11 yan. Yan, no? Nesta. Napaparamnak ba ako mga kaibigan? Kasi naka 40 minutes na tayo. Ang tawa akong kumain ha. Ayan. So, hanggang sa muli, maraming salamat sa lahat ng mga nag-thumbs up. Maraming salamat sa inyo dyan. Sa mga nag-BG, nag-thumbs up. Nag-standby sa akin. So, bye! See you! Have a nice day! Kaya na rin kayo ng lang.